kumukulo na siya. Mainit na po ang tubig. Bumili po pala siya ng yung asawa ko kanina ng sangyup. Sangyup. Ano ba? Sangyup. Sorry po guys. Kamali ako. Tao lang po. Nagkakamali. Yan. Mukhang masarap yan, darling ah. Oh my darling, I love you so. Siyempre. And guys, ayun po mga kasama. Kaway-kaway muna mga ka-Mars. Mars, kaway-kaway muna tayo Mars. Yan, ngiti tayo Mars. Ngiting tagumpay, nabili na ang sago. Ayun na po, tinalasikan po ang aking asawa. Napaaray. Sunod po niyan guys, ako naman na magluluto. Tingnan nyo po ang aking lulutuin. Inihaw na tahong. Kunin mo yung gulay. Ayan na guys. Ayan po ang kanyang kapatid. Yan po ang lahi ng mga puro. Yan po guys. Ayan po guys. Ayan po guys. Uy, ito baka po wala yung mga alalay ko. Hindi dito na sa loob guys. Yan, kaway-kaway mga boys. Yan, sama-sama tayo para maganda yung vlog natin. Ito, makulit nga po pala yung anak ko. Kulit, ayun yung bunso ko. Yung panganay ko nasa labas. Live mo na lang. Live mo na lang. Mamaya na, ulit lang. O, i-live mo na lang. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Papakita ko po sa inyo ang aking niluluto ngayon. Sasanggot po kami ngayon. Ayan guys, nakita nyo ang aking niluluto guys. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Huwag nyo rin pong kakalimutan na mag-like and share. And don't forget to subscribe my channel. Thank you. Bye-bye.